Hi guys, welcome back again to my channel, and this is Plantatious Lloyd. Tara guys, samahan niyo po kami. Mamimitas po kami ngayon ng kapetchayan. Tara guys. Dami kong pechay. May balon! Ano may palaka? Pandilig lang naman nila eh. Yung dulo kila, kay Ann. Kailan si Ann? Ano, samahan mo ka din at siguro na samahan mo po kami ko yun. Ay, bakit ito kasi sa kanya? Hindi pa ako kami. Ito ang friend niya talaga. May picturean mo nga ako sa gitna. Pero pala naman number ka niwanasin eh. Bastos kay... Pag nag-ayos na sa hihip. Pagka mo sa Di ba mapait na yan? Masarap yan. Sinigang na Miso. Miso. Sigang
uso yan. Galing mo may balon, no? Pag lasing ka, diretso log-log ka na dyan. Maya-maya. Oo, maya-maya. Itlog yan, kasama na. Ang lalaking grabe, tabang isang piraso lang. Isang peraso lang. Ay, araw-araw, ano? Arpit. Didiligan? Oo, ngayon hindi sila nagdidilig kasi umuulan naman. Kasi pag lagi ka nagdidilig, nalulusaw. Yan. Yun, ang ganda, oh. Ano tayo mga pechay? Kamote yan. Dito na lang sa gilid. Yan, oh, talbos. Ayan, oh. Ito? Hindi, dito. Eh, Hindi yan sa kanila. dito lang sa inyo tayo. Nakirinig ko ano mo. Malalaki. Sino nagtatanim, asawa mo? Hindi, nagtrabaho. Pinapatanim ko lang yan. Tapos nagbabayad lang. Wala kami lalagyan ng bayan. Sorry kayo, ako lang may lagyan ng bayan. Kamayin niya. Wala bang pagbigan, Kadel? Balot. Ayan, itali nyo. Ayan, pantali yung katawan. Wow, gusto ko magbunot. Bakit ba? Gusto ko talaga magbunot. Dito ka magbunot. Dito magbunot. Sigaw na. Ano ka naman dyan sa... Oh, sige. Papicturean sila. Lagay mo dito. Oh, dyan. Pwede ka dyan. Video mo. Oh, sige, bidyan ko kayo. Sige, ako na lang natanggal ng ano. Wow, gusto mo, guys. Dito nga, Tirme, oh. Kahit ka. Buti, si Tadin hindi inuuod. Anong nilalagay niyo? Ano na yan? Nisprayan niyo? Hindi pwedeng... Ano yung spray niyo? Yung pang sa uod. Kasi nagtatanim lang pechay dun eh. Ano, inaano mo? Wala. Tinatakpan ko lang ng screen. Oo, ano yun eh. Ano yun ng ano, insekto. Kaya nga eh. Nainis nga ako tapos kinakalaykay pa ng palaka sa gabi. Tinitiruhan nga. Nailim yung palaka. Nahantin ko nga eh. Ayaw pakita. Kailangan kasi nakalinya. Kapag ano kasi pangit. Tapos nilalagyan niyo ng pataba. Ipot. Ipot ng? Manok. Ah, manok. Ay, kaya palang tataba. Manok lang. Wala mang kalabaw dito, no? Saan kumukuha ang ipot ng ano? Binibili. Ay, ano ba yan, Tabi? Kasi wala kang lagayan. Lalaking pa naman ng pechay. Lalaki ng pechay yung... Hindi, marami pa dito. Ika, oh. Hindi na tayo makabalik dito. Ang tagal pa natin makabalik. Oo nga. Samantalahin mo na. Ako. Natanggal lang yun. Uminom ka na dali. Ayan po guys. Yan, namimitas po siya ng pechay na hindi kanya. Nakikipitas lang po siya. O diba, ang galing. O yan. Kukuha din siya ng bayabas dun, o. Ang sarap tumira sa probinsya. Nandun daw tayo, mahal. Tara, maganda dun. Pinapadami pa nila yun, eh. Ito, sayang ito. Dapat dito pala, oh. Oo nga. Ayun o. Kailan nag-harvest to? Sayang naman. Iniwanan lang nila. Oo, pwede pa yun eh. Mga binili nila tapos sinarvest. Ah, pinakyaw nila yan. Pinakyaw no. Pagdaganon ko. Doon mo kumibili na, yung dami pala dito. Nasira kasi motor ko eh. Papayos ko pa lang yan. Bigyan niyo mga kapitbahay niyo. Kung pupuntahan namin birthday, bibigyan ko yun. Oh, magluto ka ng cake na pechay. Oo nga. Pinapatanim mo lang to, tapos Parang nag-aaral. bili
Mahal na talaga. Uy, ano na, wala na. Ibabalot ko ng ano to, bili ko sa kanila mamaya. Balik mo ng ano. Di ba iinom kami, sabihin ko, oh may cake na tayong pechay. Pulutang pechay.